Ready. Original na kwento ni Alquin M. Pulido. Baryo Pinagpala. Bitin pa sa inom ang 25 anyos na si Tantoy. Isang bilog pa tayo! Hamon niya sa kainuman sa harap ng isang tindahan. Hoy! Tantoy! Sabat ng matandang tindera. Tama na! Bukas naman kayo maglaklakan at ako'y magsasarado na ng tindahan malalim ng gabi. Bukas na nga lang natin ituloy ang inuman, Tantoy. Sang-ayon ng kainuman. Sa kamalayo pang uuwian mo, ikaw din. Baka makasalubong ka ng aswang sa kagubatang daraanan mo. Biro pa nitong may karugtong na tawa. Halakhak ang Tantoy. Ikaw talaga, Dudot. Mapagpapaniwala sa mga kalokohan, kaya di ka magustuhan ng mga nililigawan mo eh. Sabat uli ang matandang tindera. Kaya di magustuhan ng mga babae ang si Dudot, eh hindi patuli. Nang ibabaw ang malulutong na halakhakan. Si Aling Didoy, eh bakit niyo nagustuhan ang asawa niyo? Ganti ng Dudot. Biglay lumipad ang arinola sa gitna ng inuman. Hoy! Mga hayop kayo! Boses ng asawa ni Aling Diday. Magsilayas na nga kayo! Idol ko lang ang mga tatay niyo kaya hindi ako nagpatuli! Relax na relax si Tantoy habang binabagtas ang masukal na daan patungo sa kanila. Gagong Dudot, baka makasalubong daw ako ng aswang. Aniya na may kabuntot na tawa. Eh kung talagang totoo ang aswang, edi magpakita sa akin. Labas, aswang! Sayaw tayo! Mas malakas na tawa ang karugtong. Biglang umalingaw-ngaw ang nakapangingilabot na alulong ng isang asong bundok. Ni kaunting takot man lang ay hindi nakaramdam si Tantoy. Sus! Masakit lang ang tiyan ng asong yun! Maya-maya ay may narinig siyang kumakanta. Malaki ngunit maganda ang tinig niyon na sinasaliwan ng gitara. Kantang anak ni Freddy Aguilar ang kinakanta. Taka si Tantoy. Abay, sino naman kaya ang kumakantang yun sa kalagitnaan ito ng gubat? Tinuntun niya ang pinagmumulan ng kanta. Habang papalapit siya roon ay nakaamoy siya ng usok ng tabako. Napakatapang ng amoy. Masakit sa ilong. Tanggal ang lasing ni Tantoy. Sa takot ay nagtayo ang lahat ang balahibo sa katawan nang makita kung sino ang kumakanta at naggigitara. Isang malaking kapre na nakasandal sa matandang puno ng balete. Napasigaw ng malakas si Tantoy na sinabayan ng Alada Flash sa bilis na takbo. Halos magiba ang pinto ng kubo sa bigla ang pagpasok ni Tantoy. Nabangga pa niya ang tumba-tumbang kinauupuan ng tulog ng si Lola Masyang. Pwede ka ba yung malaki? Ngud-ngud ang nguso ng matanda sa sahig. Ano bang nangyayari sa iyong bata ka? Tanong nito kay Tantoy. Oy! Pero nagsumiksik lang sa isang sulok ang nanginginig sa takot na si Tantoy. Panay ang singaw. Pero walang boses na lumalabas. Binigyan siya ng mag-shot ang sampal ni Lola Masyang pero hindi pa rin natauhan. Kinuha ng matandang arinola sa sahig at isinaboy kay Tantoy ang laman yung kulay dilaw na likido. Saka lang siya natauhan.
kapre! Lola, nakakita ako ng kapre sa gubat! Napakrus ang matanda. Sus Maria, ina ng awa, sabi ko naman sa iyong huwag kang magpapagabi ng uwi lalo na pag ganitong kabilugan ang buwan eh. Pangako Lola, mula ngayon ay hindi na ako lalabas ng gabi. Baka makita ko ulit yung kapre, baka pisakin ako niyon. Simula noon ay naging matatakutin na si Tantoy. Kapre! Malakas na sigaw niya isang gabi nang may makitang anino na nagtatabako sa labas ng kanilang kubo. Gago! Anong kapre ako to? Lumantad sa liwanag si Lola Masyang. Si Lola talaga? Papatayin niyo ako sa takot eh. Huwag nga kayong magpuporma ng ganun sa dilim. Alam niyo naman na mukha kayong bruha eh. Tado! Kapre ang sinisigaw mo kanina ah! Ilang buwan din ang lumipas bago bumalik ang dating tapang ni Tantoy. Kumusta ang ating manggahan, Tantoy? Tanong ni Lola Masyang habang kumakain sila. Napailing si Tantoy. Wala hong tigil sa panlalagas ang bulaklak. Abay di ba't binomba naman ng gamot? Oo nga, pero hindi sapat. Napakamahal ho ng gamot, kulang tayo sa puhunan. Kumulimlim ang mukha ni Lola Masyang. Paano na tayo, Tantoy? Paano na ang iba ko pang mga apo na nag-aaral sa UP? Ateneo at Dilasal? At yung isa ko pang apo na kumukuha ng medisina sa Amerika, tiyak na mapapahinto siya ngayong taon. Nag-iilusyon na naman kayo eh. Ako lang naman ho ang apo niyo ah. Tantoy is the name. Napagtapos niyo ng vulcanizing. Lintik ka naman. Masama bang umakting ako paminsan-minsan kagaya ng idolo kong si Susan Roses? Biglay muling kumulimlim ang mukha ni Lola Masyang. Waring nakasalang sa kamera. Gardo, apo ko. Huwag mong alagaan ang puot na namamahay sa iyong dibdib. Pero kung talagang ang paghihiganti sa pagkamatay ng anak mo ang tanging susi upang mapalaya ang kinikimkim mong yan, sige, humayo ka. Pero ipangako mo, pabalik kang buhay sa akin. Sabay todong hagulgul nitong kulang na lang ay mga lasang mga balikat sa sobrang yugyog. Diyos ko po, Rudy! Nakakaadwa! Kamot ulong bulalas ni Tantoy. Sumeryoso si Lola Masyang. Nagpapasaya lang naman ako eh. Basag ang tinig nitong sabi. Kasi nga'y namimiligrong malugi tayo sa manggang ngayong taon. Magugutom tayo, Tantoy, apo ko. Hindi nabaling ako ang magutom. Isinilang akong gutom. Nakahanda na rin akong mamatay na isang gutom. Pero ikaw, Tantoy, hindi ko kayang makitang nagugutom. Mahal kita, apo ko. Mahal kita. Tumulo ang luha ng matanda. Kuy, ayos na sanang drama nyo. Yung kaso, isang mata nyo lang ang lumuha eh. Heh, litan mo ang subo mo. Napakamahal ng bigas ngayon. Mula nang mamatay ang lolo ni Tantoy dahil nabilaukan ng expired na kalamay, ay naging kasama na siya ng kanyang lola sa kubo nilang iyon na nasa pusod ng kabundukan. At ang ikinabubuhay nila ay ang konting gulayan at ilang punong mangga. Tama ang OA kong lola. Magugutom kami ngayong taon. Anang Tantoy habang malungkot na pinagmamasdan ang konting manggahan na mabibilang lang ang mga bulaklak. Sunod niyang pinasyalan ay ang maliit na gulayan. Maliit ang bunga at ang iba pa ay nilalantak na mga uod. Iiling-iling niyang sabi, may isa pang problema. Apo, narinig ko sa radyo na may paparating na bagyo. Sa lubong ng lola kay Tantoy pag-uwi niya,
Schwarzenegger ang pangalan. Tiyak na malakas yun. Patay. Lalo tayong walang aanihin yan, Lola. Hindi natuloy mapagkatulog si Tantoy. Diyos ko, huwag naman po sanang mapinsalang lahat ng aming mga pananim. Usal niya isang gabing nakahiga sa katre. Matanda na si Lola, kawawa naman kung sasala pa sa pagkain. Tumayo si Tantoy. Ang alinsangan naman ng gabing iray, mabuksan nga ang bintana. Pero pagbukas niya ng bintana, isang napakalaking mukha ang bumulaga sa kanya. Mukha ng kapre. Yung kapreng nakita niya noon na kumakanta at naggigitara. Napasigaw ng malakas si Tantoy. Lola! Ngunit patay na ang kanyang lola. Este, parang patay sa pagkakahimbing. Sa lakas ng mga sigaw ni Tantoy ay katakatakang hindi ito magising. Para bang lukob ito ng kung anong kapangyarihan. Isang kamay na dinaklot ng kapre si Tantoy at inilabas ng bintana. Tumigil ka nga sa kakasigaw. Anito, para kang baklang hindi mapadumi. Paano hindi ako sisigaw? Nakakatakot ka! Tugon ni Tantoy na dinugtungan ng tatlong mahahaba at matitinis na tili. Bulyaw ng kapre. Huwag mo akong insultuin sa daigdig namin. Isa ako sa pinakapoging kapre. Ako ang pinaka-Coco Martin ng mga kapre. Umigkas ang kilay ni Tantoy. Us? Totoo ang sinasabi ko. Paninindigan ng kapre. Kung tutuusin nga, mas nakakatakot pa kayong mga tao kumpara sa aming mga kapre. Bakit? May nabalitaan ka bang kapre na sangkot sa droga? Sa rape? Sa pandarambong? Sa kung ano-anong scam? Babasa rin ako ng dyaryo, no? Sang-ayon ang Tantoy. Kung sa bagay ay tama ka, ano ngang name mo? Cap Ready. Tawagin mo na lang akong Cap Ready. Idol ko kasi si Freddy Aguilar. Kaya pala mahilig kang kumanta at maggitara. Ako naman si Tantoy. Eh, teka, anong kailangan mo sa akin? Ikaw ang may kailangan sa akin, Tantoy. Anong ibig mong sabihin, Cap Ready? Tutulungan kitang magtagumpay sa iyong hanap buhay. Paano mo naman ako matutulungan? Dinala si Tantoy ni Cap Ready sa kanilang taniman. Manood ka, Tantoy. Nagsimulang kumalabit ng gitara si Cap Ready. Pinanatan ang mabilis na kantang Estudyante Blues ni Freddy Aguilar. Napamulagat sa tuwa si Tantoy. Kitang-kita niya na masiglang sumasayaw sa kanta ni Cap Ready ang mga tanim niyang mangga at gulay. Maya-maya'y humitit ng tabako ang kapre at pinausukan ng mga punong mangga, gayon din ang mga gulay. Pagkatapos ay hinihatid na ni Cap Ready si Tantoy sa kanilang kubo. Sa loob ng 100 taon, ay isang beses lang akong tumulong sa tao, Tantoy. Maswerte ka. Anito? Sige, sa isang araw na lang ulit ako magpapakita sa iyo. At tumalikod na ang kapre. Mag-ingat ka, Kapredi! Paalala ni Tantoy. Nilingon ni Kapredi si Tantoy. Sila ang mag-ingat sa akin. Nakangiting tugon nito, sabay kindat. Pumasok na ng kubo si Tantoy. Bakit gising ka pa, Tantoy? Boses ni Lola Masyang. Konting kaluskus ko lang ay nagising na agad si Lola. Aniya sa sarili. Kanina siguro'y ginamitan siya ng kapangyarihan ni Cap Ready. Kaya kahit anong ingay, hindi magising-gising. Yahoo! Malakas na sigaw ni Tantoy ng pasyalan ng taniman kinabukasan. Hitik na hitik sa bulaklak ang kanilang manggahan. At ang gulayan nila, napakaraming bunga. Malalaki, malulusog, bunga ito ng panghaharana at pagpapausok ng tabako ni Cap Ready sa mga ito. At nang bumagyo ay ni konting pinsala ay walang natamo ang taniman ni Natantoy, kaya't maganda ang kinita nila
sa mga ito. Isang gabi ay muling nagpakita kay Tantoy si Kapredi. Pero sa pagkakataong iyon ay hindi ito nag-iisa. Tantoy, siya ang kumpare kong kapre, si Ogre. Ogre Alcacid. Pakilala ni Kapredi sa pandak na kapre. Sinusundo na niya ako. Ito na ang huli nating pagkikita, kaibigan. Nakadama ng lungkot si Tantoy. Sayang naman at mapuputol ka agad ang maganda nating samahan, kaibigan. Pero huwag kang mag-alala, kaibigang Tantoy. Dahil sa isinagawa kong ritual, ay habang buhay nang magiging maganda ang animo sa inyong manggahan at gulayan, kahit hindi mo gamitan ng kung ano-anong abono at gamot. Salamat. Maraming salamat. Pero teka, bago niyo ako iwan ng tuluyan ay gusto ko munang marinig ang boses ng iyong kumparing Ogre Alcacid. Mukhang mahusay din siyang kumanta eh. Nagpaunlak naman ang Ogre. Bumanat ng kantang katono ng kantang Nandito Ako ni Ogre Alcacid. Melon, akong mais at gulaman, magkakano ba ang talong? Masasayang palakpakan at halakhakan. Doon nagtapos ang maikli ngunit makabuluhang pagkakaibigan ni Natantoy at Kapredi. Wakas.